Magmumukbang kami. Ayan, ito ang aming imumukbang. Bakla mamon! Ito eh. Korean Pancit Canton. Bulldog. Bulldog Korean Pancit Canton ang aming imumukbang. Kaya try natin kung hanggang ano kadami ang aming makakaya kainin, makakaya. Bakit parang iba yung isa? Spicy nga. Yung isa, pancit. Iba nga isa. Parang iba-iba. Lahat. Pancit nga yung isa. Hindi siya bukod nyo. Yung isa, bulldog. Yan ito. Sauce niya. Kanton yung isa. Mukbang. Magmumukbang kami. Ayan, ito ang aming imumukbang. Bakla mamon! Ito eh. Korean Pancit Canton. Bulldog. Bulldog Korean Pancit Canton ang aming imumukbang. Kaya try natin kung hanggang ano kadami ang aming makakaya kainin, makakaya. Ang Korean Bulldog aming imumukbang. Kaya mayroon kaming nakahandang gatas. Gatas na iba. Baka hindi namin kayanin. Kaya what's this? Mukbang challenge po kami. Spicy spicy noodles mukbang challenge. Korean Bulldog yun. Bulldog. Korean Bulldog Spicy Canton. Yun. Bahala na. Basta ganun. Basta maanghang siya. Spicy. Basta taga-Korea. So, ayan. Basta taga-Korea daw siya. Okay? So, ayan. Lulubog yan sa akin. So, ayan. Ang mananalo daw is ipapamuni namin. Mananalo may 1K. Ang mananalo daw namin, ipapamuni namin. Wait lang, pwede ba sumali? Para mamantin ako. Dito ka na, bilis. Magmumukbang siya, sarili niya. Hindi kay Andrito. Aha daw siya, haha. Baka malaglag ka sa asi. Hello guys! Ayan guys, kayo sa ayan, collaboration po ito ng mga famous vlogger na MacArthur Village. Famous, ayan si Sally Garnasi, si Lolina Catalan. Ayan mga famous po yan. Oy, Regine, come over Hindi here. pa ako famous. Diyan ako ang pasikatan. Famous talaga. Famous vlogger. Palagay ko lalong nakakaanghang tong Alin? gatas. Hoy, baka matumba yung mga natin. Hindi mo bot. Lumayas kayo dyan. Kailangan daw kasi bilisan. Bilisan ang pagkain? Tita. Dapat tita. Lunok. Ano? Tita Regine. No. Pag kumain po kayo niya, wag po kayo maangahan. Ha? Parang ayoko na yun. Wag po kayo maangahan. Hindi ka manghang. Tita. Ay, may sugatan kamay mo. Pabilis sa sinuon na makaubos. Bibi. Tita Bibi. Tita Bibi. Kailangan pala bibilisan. Gutom lang talaga ako. Hindi na siya nakaramdam ng anghang. Maanghang nga. Dapat di ka maanghangan. Mangange. Dapat di kayo uminom ng Ay, oo nga, Sally. Lalong maanghang pag nilunok mo. Pangit pala. Hoy, whopper nga, please. Ah. Whopper nga. Ano, whopper? Di ba sabi chocolate? Oo. Nandito yung manghang. Oy, don't cry for me, Argentina. gatas, sila lumaanghang eh. Oy, yung akin, evaporada. Gata-ata ang maganda. Hoy, sasi, baka matapon. Baka dun baso, bilis. Huwag ka magulo. Manghang na to. Nakaka
Nakakadalawang platito na ako. Ang dayo naman ito, nilulok na lang nilulok. Panalo siya. Ano, muni ka na eh. Muni ka na, adaming lisan mo pa. Bebe, matapon. Naiyak na. Masugatan ka na. Walang iyakan. Kuha ng baso para lagyan natin. Okay, wag mo dalhin yan. Yung baso kumanin mo. Pag ninunguya mo siya, hindi. Nandito na pag nilunok mo pala. Lunukin mo na lang siya ng lunukin. Alam mo, hindi na namunan kumaangang yung bibig ko. Hoy, nasaan na yung ano? Bahala kayo doon sa buhay nyo. Regine, please. Jenny na ba? Wala, parang ano oh. Guys. Ano yan? Ano bang? Kaya ni Kuya dyan. Kaya yan, Sally. Ano, tuloy. Sandok na nga ulit eh. Ha? Hindi maangang sila naman maangang siya sa ano, bibig lang. Sally, nasa lalamunan talaga. Sa lamunan. Hindi sa akin, hindi sa bibig eh. Ito, oo. Dito, Pia. Nasaan ka na? Lalamunan siya kasi dila. Dito. Dito ka na, dito ka. Huwag kasi kayo dito sa camera. Malalaglag yung cellphone ni Tita Lona. Ha? Doon na kayo si ate mo. Doon na kayo. Lalo daw manghang pagka water. Doon na kayo. Tubig lang. Ano ba? Waper! Doon na kayo. Waper! Wafret! Sa akin. Ayan! Akala ko tubig! Tapos wala pa kaming baso. Ito baso. Ang saklap nito, ang inutusan namin bingi. Nagbigay naman ng tubig, wala namang baso. Umalis kasi sinabi doon lang kayo. Hop! Hello? Ba't ano mo yung ano? Camera. Oh, sumali ka na. Bakit? Hindi yun manghang. Pag humihinto ka ng kain, manghang. Kailangan bilisan mo. Kasi mo kanina binilisan ko ng kain. Pahingi nga ko, Toy. Kakagat. Manghang talaga. Kailangan pala pagkain mo tuloy-tuloy. Pagka natigil, lalo kumanghang. Deserve ako sa inyo. Ayan, thank you. Servidora. Manghang talaga. Sa kasanguso. Umiyak na sila. Akala ko yung Sally ata pag ang babae. Hindi. Naalala na niya yung ex niya. Yung takin ng ex ko na yan. Iniwan ako. Palit ako sa bakla. Ano? May continue pa yan. Grabe, nakadalawa na ako. Pangatlo na to. 6 minutes ka pala. Ha? Kailang minutes ka na ba? Sa'yo ba? Saan nagbibilang yan? Sa akin? Oo. Sa baba. Ba't nakasibin ka na ako? Nasibin na din ako eh. Challenge talaga. So, iyak siya. Sally, walang iyakan. Atapang ka, babae. Sabihin mo may problema ka. Pakialam mo. Noodles lang pala magpapaiyak sa'yo. Iniwan na siya ng jowa niya, hindi daw siya umiyak. Hindi ako umiyak nung iniwan ako dahil lang sa bakla eh. My God. Ala! Ang dami pa! Nag-against the light na. Yung akin. Oh no! May background. Ayan, hindi na, di ba? Lapad mo. Ang ganda ng nanay ni Jericho, sana all maganda at blooming. Ba? Doon na. Dumaan. Okay ka. Kasunod ni
Yung anak niya, tsaka yung Mahinto mo, ayaw mo nang... ayaw mo nang umulit. Kasi nawala na yung anghang eh. Ngayon, kasi nung kailangan pagka kinain mo sa tuloy-tuloy. May gamot ba kasi sa almoranas? Dapat Sinipon ako. oh no! Nagka-COVID tuloy ako. Oh my God. Ah, sige, kaya natin to. Ay, thank you, At Lord. habang tayo eh. Kanina pa kami tapos hindi na kami naka-round 3. Okay, round 3. Round 3 daw eh. Pangatlong ano na to ah. guys. Grabe. Kaya pa ba? Dalit naka-lipstick, tingnan mo. Talaga ba? Oo, di ba? Nakalim. Ano ba naka-lipstick ka? Nakalim. Nagdahil sa noodles. Oo, pwede Nawala. pala to. Ah, Ano yeah. yun, no? Yung sili nila ata to eh. Na nagkulay yun. Oo. Okay. Yung akin maliwanag. Kailangan pala bilisan. Oo, bilisan ang kain. Kanina dito nag-against the light. Hindi naman nag-against the light. Ano, siguro pa ako doon. Totoo. Ayun sana maganda oh. Nakailaw. Oh, nakailaw. Ayan, puti mo. So, ito guys, oh. Final round. So, ang mapapanalunan nito, revenue. Kasi monetize na daw. So, revenue naman. Okay? So, ayan, bilisan natin. All monetize now. Bilisan ang kain. Pero na. Guys, busog na ako. Ano? Nalala yung balat sa tinalupan? Hindi ako na-tissue si Rumi. Saan? Nalubat na ako. Kanina pa lang natitiyok. Kanina, pinapakuha ko si Ate ng tissue. Ha? Hindi na siya maanghang. Hindi na. Hindi. Anong anghang? Oh guys, hindi na siya maanghang. Oh, hindi na. Ah. Hindi na. Guys, try nyo. Ang sarap. Parang ramdam ko nabubulan na ako sa sili. Sobrang anghang. Sige. Hoy! Oh! Pamunas! Ito mo si Ate na naka-lipstick. Diba? Kayo? Siya nakabigaw. Tinuloy yung mata ko. Lumalaban na. Oh. Alam mo, ako lang ha. Ikaw din pala. Tapos sinubos niyo pa? Ala, failed na to, plate. Failed. Ay, naubos ah. Failed pa rin yan. Lipad ko tumulo. Hindi niyo kinain. Yung sipon ko gusto na talaga tumulo eh. Pwede ba pass the message? Hindi, pass na food yan eh. Pass na po. Yoko. Ah, Konti na lang oh. Yoko. Guys, yung anak mong bait, binigyan ako ng ano. grabe ang grabe talaga. Nalono ko yung sili. Maanghang na lipstick. Ah, maganda na ba ako? Naka-lipstick na ako. Ina mo na yan. Hoy, maganda na ba ako? Naka-lipstick na daw ako eh. Oh, grabe. Umiyak talaga. Aray! Hindi pala to, ano, hindi kakatawa. Akala ko, biro lang yung mga naririnig ko dati. Grabe. Nakakayak pala. Ano na narinig mo? Ano? Dami ko kasing narinig. Gamangang daw. Nasipon ko to. Isipon ko tutulo na yata. Diyan tissue. Alam nyo kasi, dapat kasi nag-iya kayo ng mukbang sa swimming.
At least nakasimming ka. Ano yan, habang nakaliligo ka, nakaganga. Aga. Baka mapalunok ka ng tubig sa swimming pool na hindi sa oras. Huwag niyong gayahin. Gayahin nyo. Gayahin nyo, tataba kayo kasi ganito. Diba? Hindi, ito yung tinatawag na naghana yung balat sa tinalupan. Hindi yung ganon. Walang pawis. Ayan na ka, oh. Walang pawis na box. Walang pawis ito, wala din. Grabe ang hang. Hindi naman pawis lumabas, luha ka lumabas. Luha na uhog. Nakakasiya nito. Dapat pala nagsuot tayo ng karon yun, pumulak yan yung dito niya eh. Ay, nakasando lang kasi kayo eh. Sabi mo alam. Dapat pala hindi tayo nagsando. Ay, ay, kisa mo lips na ako. Ay, nakikita ko rito, oh. O, di ba? Nakalipstick ka na nga. Ay, kisa mo lips na, oh. Ano pa kaya kung ubusin mo yan? Uy, nagmamaganda pa naman ako dito kasi kisa mo lips ako, tapos hindi pala naka-video. Hindi ang siguro di ba man nung may tumawa? Oh, ang flawless ko rito. Ako din. Oo. Ang daya ng camera. Dapat pala ganito camera natin, yung maganda. Doon sa akin, pangit pa rin ako eh. Camera yung akala mo may suot kang agent. Start na ba? Bakit anghang? Baby you. Hindi. Sinusukon ako. Akala ko ba ang store is malaki? Hindi, sabi dito, store, malaki. Malaki ang store? Anak. Ay, anak. Be. Ubusin mo pa talaga yan? Oo, sayang eh. Ako, hindi ko na carry. Ayoko na. Pagkain mo na sa pabo. Huwag mo magulugutom nga doon kasi Dapat siya. kasi dalawa na lang niluto nyo. Sayang, magkano ba to? Magulo kasi gutom nga siya. Hindi ako mag-apong yan. Pili ng lemon. Yan! Pininten! Gutom siya. Pininten! Mamaya. Doon na tayo sa bag ko. Bulsa. O guys, ako nanalo ha. Bigyan nyo ko revenue. Kasi meron Mag-iwits daw. dito si ate, si Tita Red. Ay, ang dami lang ako. Ay, magsabing ka dito kasi may pawis. Sipon ko. Naglag kasi ni Pia yung kutsara. Sige, tanggal ko na. Okay na. Ano? Ate, baka gutom ka pa. Hindi na siya naangangan. Taktang. Guys, oh. Hindi maanghang. Ako nanalo ha. Hindi ko na kaya, tumutulo na pati mata, ululuha ko eh. Pati pawis. Ano, yung mata mo ano? Lumuluha na. Tumutulo na lang yung mata mo eh. Yung mata daw na tumutulo ng uhog. O ayan guys, paano ba yan? Okay guys, di ko na kinaya. Ako nanalo. So, ano bang premyo ko? Guys, try nyo. So guys, Nakakasipon. try nyo maghalo ang balat sa tinalupan. Naghalo pala ang balat sa tinalupan. Ayan, try nyo kumain ng spicy, Korean spicy noodles. Ayan, challenge. Actually, it's siguro medyo late na nangyari sa amin to. Ayan, nag-collaboration po yung mga famous vlogger ng MacArthur Village. Famous? Timos! Famous? Ayan guys. Hanggang dito na lang po nagtatapos. Ayan, thank you for watching. Wala, nagbibideo lang kami. Nagbablog kami, Kaplor! Thank you for watching. Sa aming channel, please subscribe. Guys, subscribe. Like. Lita Dawatan, Sally Garnasi, Lulina Catalan. Comment kung anong gusto nyong kainin namin sa susunod. Ayan.
Huwag lang bulati ha. Nakapala ka. Pabatukain natin ka. Comment lang kayo guys. Kung anong i-comment nyo, yun. Kung gusto nyong iloto namin bago namin kainin, gagawin namin yun. Mag-request lang kayo. Thank you for watching. Bye-bye. Bye-bye. If you are new to my channel, please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell. And comment down below. Ayan, thanks for watching. I love you all. God bless you. Maanghang talaga, promise.